Ano mga pumapasok sa isip mo? Ano po, gusto ko na pong mawala. Parang wala ng point po mabuhay. Palagi kasi sila nag-ainom tapos minsanan kapag nakainom sila ginagalaw din nila ako. Parang ang bigat na kasi po kasi wala pong naniniwala sa akin. Parang wala na talaga akong kakampi sa bahay po. Pati yung kuya ko kasi po hindi kami close hanggang ngayon. Everyday naka-smile. Nilalabas ko yung smiley face ko always. Pero pag gabi na talaga po, grabe talaga. Hindi ako titigil kapag hindi ko nasasaktan yung sarili ko. Like, nung nawala si mama at si papa ko po, nag-try po ako na mag kaso nakita ako ni tita. Hindi ko din naman masasabi na may depression ako kasi ako pumunta sa ospital. Pero feel ko talaga, Ano mga pumapasok sa isip mo? ano po, gusto ko na pong mawala. Ayaw ni tita sa akin, ayaw nung pinsan ko sa akin, pati si kuya. Parang wala ng point po mabuhay. Mas pinili mo pa rin yung pinakatamang paraan na tumawag dito para may makausap ka. Ibig sabihin, nandun pa rin yung kaliwanagan sa isip.